podcast na mga gusto ko eh. May Tuturing mic ko eh. siyang king eh. King talaga siya. King o kid? King in bakit may mic eh. Need a hug. Matapuyat ka. Alam mo, ikaw magbugas ng pinggan pagkatapos mo magluto. Buti naman di na nag-load. Salamat! Gusto yung mga cancer ako nga pala si Paolo Linyong, nonchalant boyfriend, at ngayon sabi ng mga admin, sisirain daw nila aking pagiging nonchalant sa mga cringe na ipapakita nila sa akin. Alam nyo naman na super saiyan tayo ng sukot sa dami na pinagdaanan natin sa channel na to. Dito bagay, huwag nyo akong subukan. Simula sulot o sukot, simulan na natin. Dito bagay, sukot, ikaw pagkasama sa tropa sa kanya. Ako ay nonchalant sa lahat ng pagkakataon pagkasama kita. Di mo ko madada, Anita Max, win ka pa. Hindi. Kasulot, tol. Well, ibang kalungkutan naman yan. Pare, naman ako ginawang leader, pero wala na akong oras sa sarili ko. Paano kung hindi magre-react pag kinakausap ko yung mga teacher, pag hinihingi ko yung mga schedule? Paano magiging nonchalant yan? Paano ako magiging cool niyan? Gusto ko lalaki marunong mag-riz. Ay, sorry. Oh, tinggal mo yung nonchalant ko, pre. Ayaw, gusto ko sa'yo eh. Ay, gawa yun. Sulat! Galing kay Val, newly open McDoor. Parang banyo, background. Gusto ko tong nonchalant mong attitude dito. Parang CR. Parang banyo yung background. So, ba't dito reaction niya? Yung paulit-ulit lang, paikot-ikot, ay hilo ako. Yan ang gusto ko sa mga paglaki ko magiging kasing nonchalant mo ako, Tito. Sulat, galing kay Formal Bear, mga Ilonggo. Isa ka rice, kag duwa ka fried chicken, kag duwa mga pinakbit na yon. Tapos Nonchalant din yung nagtitiket sa'yo. Very good. Buti na lang may subtitle. Maraming salamat sa'yo. Salamat sa Ilonggo na nag-sub noon. Ma-appreciate yun ng mga nonchalant tutulad ko na di naiintindihan. At kada salita ni Kuya dito na tinitikita, sigurado ako na dinadagdagan niya yung ticket mo. Very good. Sulat. POV, nagpapa-Gcash ka tapos hiningi number mo. Totoo. Huwag may labas yung tunay nating nararamdaman, pre. Ano ba? Bakit tayo makakahakot niya na hindi lang ng Gcash? Hindi lang Gcash ang hahakutin natin. Dapat gals din. Sulat. Literal, wala siya reaction. Yari ka. Okay, nahuli ka na. Pinuntahan talaga siya. Magaling. Yan ang gusto kong nonchalant kong pamangkin. Po na meron ka 500 kay Ninong. Mga bosses tuwing alas 8. Pabigat na nga boyfriend mo, ihiris. Alam mo, okay lang kung wala siyang pera. Kung nonchalant siya, mapagbibigyan natin yan. Yung mga nonchalant talaga nakaka-turn on sa mga babae na tinutulungan kayo ng bagong meta. Makinig kayo, maigi. Bubukas din ang bulaklak niyan. Kahit hindi mo bigyan ng bulaklak, tandaan. Basta nonchalant kayo. Sulat. Sulat, sabi ko nga naman sa'yo, di ba? Huwag tayo magre-react sa kahit anong nararamdaman natin, yung mga napagkaitan ng atensyon at emosyon sa kanilang buhay. Naiintindihan ko naman, pinagdaanan din natin yan. Huwag natin sila maliitin. Sulat, puro sila Franklin na naman, oh. Alam ko na, binigyan nyo ako ng suloto sukot. Alam ko na, may pagdadaanan ko to. Sige. Madali lang naman maging nonchalant, maliit na bagay. At ang context daw nito ay kung meron daw siyang ganung business, ganun yung gagawin niya. Mabuti naman, di na nag-load. Salamat! Pero ano mo ba yung pangalan ko dun sa barbershop ko? Frank Suave. Ayun, si Frank pagpasok mo dun, bawal ka pumasok na nakasando lang, naka-short lang. Kailangan pagpasok mo dun, presentable. Malamang. Kaya ako pumunta ng barbero para maging presentable. Kasi kailangan pagpasok ko pala presentable. O grahe! Ulit na bagay lang. Ito, mga nonchalant tulad natin, hindi dapat tayo nagpapa-apekto. Sa mga ganito, pakinggan lang natin sila. Meron ba dyang VIP pa? Ba't sila naliligo? Meron akong gagawin na card. Pagpapasok ka sa barbershop, hindi ka napila, pre. Sabihin mo lang, Car Vicente, VIP po. Pag kinuha ng cashier yun, pagka-scan, okay, sir, ikaw na yung next. Asa mo na pintuan, di ba? Ikaw na next. Hindi ka uupo sa regular seat. Merong sariling seat area ang mga VIP. At yun, cigar lounge. Paano kung hindi ako nagninigarilyo? So parang pupunta ako ng barberia para lang mapakita na special ako. Okay lang naman, minsan gusto natin na attention. Naiintindihan ko yan bilang isang nonchalant YouTuber, influencer, wow. Tapos magpapagupit ka na. Hindi lang gupit, hindi lang ganyan. Hingot face, towel, face towel, hindi. Iba pa. Paglabas mo, you're fresh man.
Malit na bagay, di naman. Naintindihan ko naman yung kanyang gusto sabihin. Nakukuha ko na rin naman lahat yan sa normal kong barbero. Kung mabait ka sa barbero mo, nire-respeto mo siya bilang isang tao, kinakausap mo, kinakamusta mo, makukuha mo naman lahat yan. Pero kailangan ko pumunta ng isang barberia para lang malaman na special ako. Ibig sabihin ng kulang yung pagka-special ko na binigay sa akin ng magulang ko, ng mga kaibigan ko. Okay lang naman. Sukot. Di ba millionaire ka na? So magkano ginagastos mo every single month? Mga 30,000 below yung living expenses ko. Ay, hindi pa pala. Yung grocery ko nasa siguro 50,000 a month. Siguro, yun na nga, sabi natin 80,000 na. Yun yung talagang tinatry ko gumastos at least 5 to 10% ng income ko monthly. So, tinatry kong gumastos ng mga nasa 500k to 1M a month. Pero naubos sa amin yan yung 1M. Hindi ko nga alam kung saan napupunta a month. Ano ba? Kala ko ba businessman ka, di mo alam sa naprotehanded yung 1 million mo? Ano matututunan mo dito? Wala ka naman matutunan anything finance sa sinabi niya. Nag-enjoy lang siyang pag-usapan yung sarili niya. Ano ba? Sukot. Kaya mo na-hit yung first million mo? Hindi ko natanda eh. Pero ilang taong? Ano ba to? Nag-interviewhan lang ba yung mga milyonaro dito? Kaya siya lang ba yung tinatanong? Hirap maging nonchalant. Kalaban nonchalant, di ba? Hindi masalita. Ito naman kabaliktaran, ang daldal. Ang bunga nga naman ito. Pero sige, makinig tayo. Matutunan tayo sa kanila na mga hindi nonchalant. Hindi pa ako 20. 19. Hindi ko kasi tanda eh. Kasi nung time na yon, kinakabahan ako eh. Kinakabahan ako kasi butangin na. 1 million na yun eh. Oo. Grabe na. Ito mo naman yung taas ng kilay niya. Ako may gawa nun. Paano kasi butangin na. 1 million na yun eh. Oo. What? Oo, tsaka kita. Ano? Yan ang pangkuha ng chicks. Kahit hindi ka nonchalant, milyonaro ka. Ayaw may taas yung kilay mo. Lamon na. 100k, masaya ka eh. Ang ino, 100k. Okay, sino naman? Tangina. Pero pag 1 million, unang 1 million mo, para sa akin, mag-iisip ka eh. So ako, nag-isip ako nun. First million masaya. Men, ayoko makita yung mo, burnik mo. Milyonaryo, walang pambiling pantalon ha. 5 minutes. Mas kakabahan ka na. Oo, parang ganun, putang ina. Nakita mo na may 1 milyon ka na. Ano yung next step na ginawa mo sa 1 milyon mo? Nag-isip ako. Sige nalaw. Nag-isip ako mga ilang araw kung paano and everything. Paano Paano pa ikutin? Or negosyante. Kasi ang ginawa ko lang, kung paano ko siya na-attain, inulit ko lang yung process. Habang inuulit ko yun, nag-iisip ako kung paano pa siya madadagdagan. Ano yung pinaka-biggest? Pinaka na nga biggest pa. Pero tunay na mayaman kasi sobrang dami ng milyon yan. Yung recent na lang. Ayoko ng biggest. Sige. Yung recent na lang. Yan, yung kotse. Ano ba, pinagyayabang natin yung ating mga milyones. Pero pag tinanong tayo kung ano yung pinakamalaki natin, ayaw natin sabihin. Ano ba, low-key yabangan lang ba to ng mga mayayaman? Naglalaplapan ba tayo dito ng pera sa isa't isa? Diba, pre, grabe lang, dami mo namang kinita. Oo nga, pre, grabe lang, dami mo pinita. Parang nagjajabulan tayo dito ng ating pinagkakita. Naintindihan ako naman bilang isang 24/7 nonchalant. Hindi naman masama pag-usapan yung mga achievements natin. Pinaghirapan natin yan eh. Pero minsan hindi ko naintindihan saan papunta itong mga usapan na ito. Parang usapan to ng mga lasing eh. Ito na kami mag-usap ng mga lasing kong kaibigan. Pag naggagaguan na lang kami. Parang, wow, natira ko din yun. Ko rin, nabili ko yung coaching Civic. Oo naman. Ito yung sinabi mo nung uli. Yung kotse. May kotse ka? Anong kotse mo? A territory na Ford. 1.7 yan. 2024. Yung bagong labas ng Ford. Magkano yung total nun? 1.6. So bala pala. Ng 1.6 million na kotse. Na this year lang, no? This year lang. This year lang. Sasensya na, hindi kaya na nonchalant kung mata yung nahihirapan ako mag-focus para nakikita ko yung sarap naman yan. 20 years old ka pa lang ngayon at sa bahay ka lang. Sa tingin mo, bakit ka nilalamok na Puro parang nakagat niya yung kanyang mukha. Grabe naman, may coaching din. Tsaka kaya naman pala. Pa-coach naman, paano maging milyonaryo? Paano ba coach kayo sa akin right now? Check nyo yung acting bio at description. Paano maging 24/7 nonchalant para hindi tayo maapektuhan ng sukot. Sukot. Sunod. Hindi na tatapos. I never do ligaw. Di ko tinatanong. Kaya sige, pahinga muna natin. Why? Ligaw, 2 years. Naging sila, naghiwalay dahil nagpakita ng tunay na kulay. Bakit na si Wolf of Wall Street? First step, best foot forward. Hinintay niya yung girl. Pwede ring best foot forward. Yun ang aking natututunan kay Frank. Hanggang mag-18. Parang years. Yes. Years siya. Tapos naging sila, months lang. Mas matagal pa yung ligaw kaya naging kayo. Yes. Yung iba ganito, ligaw, girlfriend, Asawa. Pero naniniwala ako dapat trato mo asawa ka agad.
You know why? Why? Ang live-in sa jowa-jowa lang sa bahay-bahay na hiwalay. Kasi yung amoy ng hininga, yung itsura, yung pag-iikot sa bahay, yung mga chores to do, yung responsibilities nyo. Anong connect ng mga snippets nila sa Wolf of Wall Street? Both in a relationship. Relationship. Opo, words of relationship. Totoo relasyon. Yung isang tahanan, mahalaga yun para magkaroon ng isang pamilya. Kaya di ako naniniwala sa ligaw, girlfriend at asawa. Sa wakas, meron na maunting sense din na may iba niya sinasabi na parang date to marry. Yung iba kasi syempre, dinedate ka lang para matikman ka. May mga ganun naman talagang face, naiintindihan ako naman. May mga ganun talaga rin tao. Pero yung live-in kasi hindi siya thing noon eh. Talagang dinedate nila para ikasal bago nila siguro gawin yung mga gawain ng mag-asawa. Siguro yung live-in kasi ngayon mas accessible na siya, mas open na siya, hindi na siya tabu ngayon. Makikita mo iba, mag-aanak muna, tapos 3 years back after nun, saka sila mag-aasawa. Meron bang benefits ang kasal besides dun sa mga sakramental na makukuha mo sa kanya? So iba talaga na de-delay at yun din isa na rin doon siguro yung financial capability ng dalawang taong yun. Kaya partita sinabi ka hindi nakataas puwet ko. Sulot, sige. Di ba millionaire ka na? So magkano ginagastos mo every single month? Sa living expenses ko, mataas siya. Pero technically, dapat mababa. Malakas din ako gumastos pero technically dapat mababa eh. Ang expenses ko pagdating sa bahay, ang binabayaran ko na lang is yung kuryente, yung HOA, tubig, internet. Yun na lang binabayaran ko kasi yun na ako nag-renta. Nabili ko. O hindi ba parang sinabi mo lang na nawalan ka ng pambayad ng renta? Hindi ba yun din lahat na kailangan mo? Tubig, kuryente, HOA. Yun din yun. Wala lang yung renta ng bahay which is pag bumili ka ng bahay. Okay. Yung bahay ko na maganda. Swerte ba wala kang pinapaaral ng mga kapatid? O at least bayaran ng magulang mo ang mga debt nila kung meron silang mga utang. Wala kang ginagastosan sa ospital kung may sakit yung magulang mo o yung kapatid mo. Mabuti sa'yo. Hindi ko naman ginugusto na maging ganun ang buhay na lahat kung experience mo. Kung lahat tayo hindi kinakailangan maramdaman ang paghihirap ng buhay, then good lang. Hindi ko kailangan ipagyabang sa'yo. Ako, pinag-aaral ko pa yung gano'n. Kung hindi mo kinakailangan pagdaanan yun, sana lahat ganun. At masaya ako sana na pare-pareho sana tayo ganun. Pero hindi ganun ang totoong buhay. At least ngayon, nakakapag-isip na kasi di na ako nadidistract sa pet mo, Frank. Maraming salamat naman. Anong gusto ko sa'yo? Hindi masisira yung pagiging nonchalant ko sa'yo. Sukot. Ano to? Galikian. Tulog ka pa? Ha? Matapuyat ka? Magbuyat ka? Matutulog ka pa? Natutulog yung tao eh. Bakit gising ka ng gising? Storbo? Hindi ka na ako masukot dito. Butis binuhay mo, kuya. Maraming salamat. Sulot! Pagtripan mo na ang lasing, wag lang ang bagong kissing! Sunod, aayain ka nilang kumain na parang wala. Yan ang tunay na nonchalant ang ating mga magulang. Sa kanila naman talaga pala natin nakuha yung pagiging nonchalant natin. Kaya pala hinahanap-hanap natin. Para siyang Stockholm Syndrome kung nasanay ka na sa ganong klaseng pagtatrato sa'yo. Abuso, parang hinahanap mo na din yun sa iba. So, abuti to. Maganda tong pag-usapin, di ba? Iba kasi sinasabi na at least nga pinapakain kayo. Pero bakit kailangan na parang ginagamit sa'yo tong leverage na kahit ginaganyan-ganyan kita, pinapakain naman kita, inaalala pa rin kita. Pero di ba parang sinasama mo sa araw-araw doon yung abuso, yung verbal abuse, yung pananakit. Di ba? Sana walang mga ganon. Minsan naman talaga may mga kupal talaga mga anak. Naiintindihan ko na minsan kailangan sila pagsabihan. Pero siguro ito lang sa side nung sa nag-post, parang sa side ito nung pinagsabihan. Sulot! O nga pala, kaka-birthday lang ni nung Feb 14. 100 years old na ba talaga siya? Ilan na ba nalagpasan niya? Pinanganak siya nung dumating yung asin dito sa Pilipinas eh. Ganun na siya kaalat. Grabe. Sulot. Okay, sulot. Ay babanggain. Ay babanggain. Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Nang umarang-arang-arang sa amin ay sasamain. Sorry na, hindi kinain ng aking pagiging nonchalant yung hype eh. Totoo naman, wala sinasanto yan. Tunad. Right, sir, picture ako. Proof of delivery ng nanay ko yan. Ano? Yung mga babae minsan, di ba, may nagpa-post sila na hindi sila handa, hindi sila nakabra, pagpipicturean sila. Proud tayo na tunay na lalaki. Ano mga gusto ng mga babae, hindi lang nonchalant. Proud din sa kanilang postura at pangangatawan. Sulot! You need a hug. Can you let go now? Ano ba? Sino ba kasi tumatalo ng ganun? May pabuka. Yung gumagano. Nonchalant lang. Hindi tabagay. Sulot dahil napatawa mo ako. Magaling kay Teresa. Thank you.
Nagtatrabaho naman ako si kuya eh. Dapat binilan mo yan ha. Pag yan hindi mo binilan, may inis ako. Sukat na pini-istorbo mo si kuya. Kaya kay Lons. Valentine's Day. Dahil dyan may flower ako sa'yo. Flower? Flower. Yan ang gusto kong humor, man. Pakasala mo na yan. Kaya pag hindi ka humor mo, di na. Sulat. Ano to? Bigyan kay Nel. Monday pa lang. Let me tell you. Di magiging tayo. Pagtanda mo. Nonchalant. Hindi ka nonchalant. Talagang pinapakita mo yung nararamdaman mo. Pati basurahan doon. Wait lang. Sandali lang. Basurahan yun. Parang Among Us. Hindi niya mapapansin. Saan to galing? Ba't tumalsik? Yun. Yun. Nakita ko na. Gusto ko yung pinayaan na lang nila doon eh. Para kunyari yun yung pangharap eh. Sulat. Exotic cars eh. Shit, bro! Kaya naman may bumaga. Di mo kasi nilagyan nung basurahan kanina ng ulam. Pa nandiyan sa TV, ano? Galing kay Gabi Maru. Apple Vision Pro Aquarium. Anong gusto kong humor talaga ng mga babae. Kung mga babae gusto nonchalant ito, gusto ko po siya magbara ka naman ate. Samgyup sa labo. Yan, nonchalant lang yung nagpicture. Okay lang yan. Ano yan? Style yan. Sunod. Sukot. Nag-express ko lang. Tama ba yung pantay-pantay? Nadaanan na natin to dati. Para may sinasabi sila na may comment ba? No? Ano daw? Stock band daw yan. Hindi daw siya as efficient sa normal. Pero pwede pa rin naman daw yan. Yung normal daw ay yung steel bar. Ang normal daw ay yung running band at mas efficient at mas mura. Mas mapapagastos ka daw sa steel bar o rebar. Yan gusto ko sukot. Ito na naman mga nagpa-podcast na mga gusto ko. Dami mga rocket may mic. Tinuturing ko siyang king eh. King talaga siya. King o kid? King ina. Nonchalant. Ang king may freedom, ang kid wala. Wala pong freedom ang king. Minsan mga mascot pa nga sila. Minsan sa under ng kanilang gobyerno talagang wala silang kapangyarihan. Literal na imahe lang sila kung alam natin na ating history. Yung ating presidente nga, di ba, meron tayo tawag na puppet government, di ba? Unahin natin mag-aral bago tayo magdadadada. Ina-handle mo siya, tas ang nakita mong reaction ng lalaki, gusto niyang kumawala. Hindi mo siya na-handle ng tama. Meaning, nasasakal siya. Tinato mo siya sa kid. Kasi kung king ako, ang mararamdaman ko, ang pag-handle mo sa akin, you give me so much freedom kasi may tiwala ka, king ako. Kung sinasabi niyang gusto niyang kumawala, hindi ko kaya seryoso ba kaya nila magsalita lang ito dire-diretso? King nga Sanchez hindi makagalaw eh. Naturin talaga nila akong king ina eh. Sukot. Basta ba ipag-communicate ka? Okay, hindi yun freedom, may compromise. Ano ba tayo mga pyesa sa chess? Kada relasyon, kada couple, may kanya-kanya yung mga chemistry. Pero sino ba naman ako nonchalant lang? Hindi dapat ako nag-explain. Sukot, single lang ang pwedeng dumaan dito. Ayun, sabi sa'yo, huwag muna tayong magpakasal. Ang daming bawal. Dapat libiin muna. Ayan o. Single lang ang pwede. Sabi nga ni Frank. Balik. Balik tayo, balik. Yan, tinitreat siya sa king. Diba kasi hinahayaan lang siya po siya sulot. Galing ano to. Jonah, tapos ka na sa research. Bakit? Yan ang ambag mo, Jonalyn. Tulungan mo ako sa thesis natin. Hayop ka. Puro katarantaduhan. Hindi pwede puro pansit kanton lang dito, oy. Mapapanis din ang katawan mo. Leche, sulot. Galing kay kausapin mo naman ako, be. Pre, pa-request ako patugtog. Yan ang tunay na Heva B na mukha. Mukhang yung burat na. Sulot. Sukot. Hindi niya kinaya maging nonchalant. Diba siya kinilig masyado? Ano? Gusto mo pa ba? Sure ka pa ba dyan? Kinilig Kifi. Sukot. Ito, me and my delusions on Valentine's Day. Kill. Naku, nakasalamin pa. Naku, magkatok mo dyan. Masagasaan ka. Talaga ba pumunta ka ba dyan para picturean to mga shots na to? Hayop. Gumising ka! Hindi siya totoo. Hindi yun niyakap niya. Hindi totoo yan. Duwag. Nakapagod maging nonchalant. Uwi mo na siya. Gumising ka na. Tama na. Sulot. Dahil yun lang yung saya na pwede natin makuha dito. Yung alam mo ikaw maghuhugas ng pingkata pagkatapos mo magluto. Ganito rin ako eh. Hindi ko kaya maging hindi nonchalant eh. Bumakat yun. Yung alam mo ikaw maghuhugas ng pingkata pagkatapos mo magluto. Ganito rin ako eh. Ako na lang lagi nagluluto. Ayun. Alas maraming iron. May tumalsik na eh. Sige, hain mo na yan. Hain mo na yung galit mo. Tapos pagkaabot sa ino, hain o tapon mo. Kala mo ha. Sukot. Malaki sinabi niya yan. Pre, ang pait pala. Nahilo na ako, pre.
Di yan nonchalant, nanchup. Sulot, dahil masusulot mo ako ng ngiti mo, pre. Ganito pala feeling maging kyat. Yan ang tunay na nonchalant, diba? Walang paki sa nararamdaman nyo, basta pahinga lang tayo. Sulat, young. Time, energy, money. Totoo, adult. Time, energy, money, old. May makukompleto na niya para Sage of Six Pots na yan. May kompleto na din yung kanyang wrist. Chalant na siya. Naalala ko nung Last Supper ako pa pinagugas ng pink. Basta hindi siya si Judas, ha? Sigurado ba tayo dyan? Sunod! Sukot. Kay Christian. Sana Nazareno. Jollibee talaga, hindi ka pwede maging nonchalant. Ikaw pinaka-bida-bida kilala ko. Bida-bida ka talaga, ang saya. Batuhan nyo ng basahan. Batuhan nyo ng basahan. Punas. Para kami libre akong Chicken Joy. Nakinood pa si ate sa taas. Sulat, doon tatapos sa ating mga memes ngayong linggo. Sino nanalo, sulot o sukot? Pito dito yung video na ito para maging tunay kay nonchalant. Paul na mamahalan.